Malalaki ang samon natin, so garantisado na Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayan mga kagamba, dito tayo ngayon sa Binangunan. Dito sa may Biliberan ay mga tropa oh. Shout out yung mga tropa nyo. Shout out kay Ryan. Pati kay Potpot. Advil. Ayan, pumipili sila ng samon mga kagamba at saka Tagalog. Yung Tagalog pampakain lang. Ayan. Thank you sa inyo, thank you. Kay Boss PJ na nasa ng Pablo, no? Pablo. Shout out nyo si PJ. PJ. Ayan. Ito na gagamba natin. Okay, thank you, thank you. Ayun, magandang araw ulit mga kagamba. Mayroon tayong mag-unboxing tayo ng salmon ngayon. Ayun, dumating kahapon may higit 100, pero ngayon nasa mga 50 plus na lang ito. Wala na yatang 50 ito. Mabilis maubos mga kagamba kasi mababa nga lang naman ang bigay natin sa salmon. Shout out muna kay Michael Gio Arsigal, Joseph Janeo, Sydney Xiaotong, Fanny, Cosmos Gaming, Kian Lazaros, Kili, Kyler, Kili, Nili, Kyler Kili, Alex GPH, Rachel Pineda, Kim Emmanuel Bautista ng Valenzuela, Bulacan, Ryzen GPH, Vladi Danyes, Jansky Siasiko, Lawrence Barasina, Daniel Jan Pagayunan, Lawrence Zambrano, Manuel Marquez, John Patrick Pineda, Norman De Santos, Jeffrey Alamag at si JB Ochoa. Shout out sa inyong lahat mga kagamba. Yung gusto magpa-shout out dyan, comment lang kayo dyan. Magsabi lang kayo pa shout out sa next video o shout out tayo, gano'n lang para hindi masyadong mahaba. Yung mga nanghihingi dyan mga gamba ng gagamba, basta't may ruta ako dyan sa lugar mo at nag-PM ka, sinabi mo kung saan lugar ka, ayun na madadaanan kita. Pero kung PM ka lang ng PM, hindi mo sinasabi yung lugar mo, kung nasaan ka, hindi mo binibigay yung number mo, ay hindi kita marirespondan kasi titix kit ay PM kita, taga saan ka, bigay mo yung number mo. So hassle masyado mga gamba kasi tumatakbo tayo nagmumotor para makapag-iingat tayo habang nagmumotor. So yun mga gamba, unboxing tayo ng ngayon, ng salmon. Ang salmon natin is ito na lang siya, ito pero nasa mga 50 mahigit yan mga gamba na iwan yan. Malalaki ang salmon natin, so garantisado na pag bumili ka ay masisiyahan ka. Kasi lahat nung halos bumili sa akin kahapon, dalawang ganitong lalagyanan yan mga kagamba mahigit. So isa lang muna yung pinakita natin, ito yung hindi ko pinakita. Ayan, malalaki siya. Dalawa yung ganito mga kagamba, dalawa ito. Ito yung isa. Ito halos ubos na ang laman. Ito yung kahapon. Ayan. Dalawa yan. Ito wala na halos laman to. Mga 5 piraso na lang yata. So ganoon mga kagamba kabilis yung ating mga binibinta. Susundot tayo, papakita natin yung lang naman, XL lang naman siya. At ito pa mga kagamba, ingatan nyo na malaglag yung butchog na salmon nyo. Kasi pag mataas, nasa mahigit 1 metro ang taas, nakatayo ka, nalaglag, automatic, mamayang hapon patay na yun. Okay lang yung mga payat, kasi yung payat kasi hindi masyadong katalbog. Ayan mga kagamba, XL lang naman yan, pero ayan, mura lang. PM kayo, sabihin nyo kagad saan lugar kayo para pagka may time ako o madadaanan kita, ayan, automatic kiklik ko doon sa Google yung lugar mo. Ayan, ayan o. Ayan. Sundot pa tayo. Pakitaan ko kayo. Yung iba mga kagamba, ang sabi nung
na taga-Lipa, si Jomar, ay siya ay kaliliit tayo sa video ang lalaki pala sa personal. Yun, kaya yung mahilig mga kakamba ng scene picture, huwag kayong babase sa picture o sa video. Ang basihan lang sa video lang, may basihan lang kayo na totoong mayroon. Pero kung marunong kang magkilate sa pamamagitan ng video at saka sa picture, ay magaling ka. Yan, kita nyo ang gagambang samon mga kagamba. Pagka bumaba siyang ganon at ginanon mo, mahilig yan na hindi akit mga kagamba. Ang style niyan, bababa talaga yan, diri-diritso. Kasi nakatira yan sa, ito yung lupa, ganyan lang angat niya sa lupa. Doon niya nakatira sa puno ng mga damo. Hindi yan tumitira sa taas mga kagamba. Kaya kita nyo, ayan pati hulog siya kaagad. Kasi ang samon kasi hindi nakikita yan sa taas, nasa baba lang yan sa puno ng mga damo, ng mga talahib, ng kubon o kung ano mang klaseng damo pa yan, na doon yung tuyot na yung puno, tuyo na yung mga ibang dahon niya, doon niya nagtatango mga kagamba. Kaya ang style lang samon, pag pinagapang mo at nagpatihulog siyang ganon, huwag mo na gaganyanin, saluin mo na kaagad. Kasi diri-diretso yan mga kagamba sa baba. Yan ang ugali ng samon. Bihira lang yung umakit kaagad. May mga umakit din kaagad, pero karamihan yung mga payat. Mga kagamba, nakatira yan sa medyo pantay ng tao, doon yan nagsasapot. Pero karamihan hanggang baywang lang mga kagamba yung taas ng sapot niyan. Yung isang customer natin kahapon, makulit, papagapang siya, mataas yung nakataas na gano'n, nalaglag. Ayun, sabi ko, ayan, nalaglag na. Mamaya, patay na yan. Ayun. Ito nga. Namatay, nakakalungkot lang mga kagamba. Kasi namatay, ingatan yung mga kagamba na na wag malaglag lalo kung butsyog. Ingatan na wag malaglag yung gagamba na samon. Kasi automatic yan. Pag nalaglag yan, mamayang hapon mga kagamba, wala na. Kung ba naman ilaglag na mataas hindi ka ba naman mamatay, di ba? Lalo kung malaki ang tiyan. Kahit pa maliit ang tiyan, iwasan yung malaglag mga kagamba. Kasi pag nalaglag talaga, nagkakaroon siya ng nagkaka-damage talaga siya sa katawan. Kasi sigurado unang babagsak dyan yung katawan niya. Ganun mga kagamba. Ako sinisipon ako lagi pag maraming gagamba. Pansin nyo yan. Pakita pa ako ng isa na lang. Ito naman ang kulay brown. Kagamba. Ang ganda ng kulay nito. Ayan ayan mga kagamba ayan ganda ng kulay. Kaya lang kulang ang isang paa niya hindi ko napansin. Kulang isang paa niya sa kaliwa. Discounted na yung mga kagamba. Ayan, yung mga mahilig tumawad yan, discounted na kayo pag kaya na nakuha nyo. Basta kulang ang paa, kalahati na lang presyo niyan. O gawin nyo na lang pit. Yan. O kaya gawin yung pit. Pit lang, pit. So yun mga kagamba, hanggang sa muling video natin. Abangan nyo lagi yung mga video natin mga kagamba, para lagi kayong updated dyan sa mga pinapalabas ko. Hanggang dito na lamang. Maraming salamat.